magalay, mabalay, malalim ang boses, yung mabagalay. Anak, kumusta ka na? Nobyembre 1, 2025, puso ko'y basag pa. Disyembre 10, dapat ay birthday mo ngayon, pero tahimik ang bahay. Kahit anong saya, may tumutusok sa puso, bigla akong napapaiyak. Kung alam ko lang ang daan, papunta sa iyong kinalalagyan, hahanapin kita, huwag kang mag-alala, di sasayangin ang bawat segundo, anak. Nasanay na ako sa ingay, ngayon tahimikan ang sumasampal. Lahat ng sulok ng bahay, ikaw pa rin ang nakikita at sinasalaman. Naalala ko pa paghawak mo ang lumakong iPhone 6, biglang lalapit ka. Say cheese, alam kong kami ang target, ang paborito mong selfie. Yung simpleng pinto ng kotse, pag-aalis na si Papa, maliit na kamay kakatok, Papa open ang sasabihin mo, walang sawa. At sa cellphone ko lagi nakatutok, pag gusto mong maglaro tawag mo sa'kin noon. Di mo malimutan, phone, ang dami kong tawa noon. Yeah, paano makakalimutan ang hirap mong burahin sa isip? Dahil kahit saan ako anak, lagi kang sumusunod, laging nakadikit kahit sa CR. Pagpasok ko alam kong nandoon ka lang, alam mo kasing hindi ka pagalitan pag sa batub nagbababad sa bawat lakad. Sa paborito mong kainan nandyan ang bakas mo, doon sa computer table magkasabay tayong inaantok. Di ka natutulog pag di ka namin tinatabihan, kasama mo kami. Pagsunugan ng kilay ang ginagawa ko, ikaw ay kabisado ko. Bibilan muna kita ng cup, nood, lalat saka situ, handa sa'yo. Bilib nga ko sa'yo anak, hindi ka na ang hangan sa spicy flavor. Ikaw ang matapang, ako ang nasusunog, ang puso sa palitan forever. Paggaling ako sa market, dala ko ang paborito mo, kasama ni Kuya Rider mo, puto seko with matching Chucky. Ngayon nandyan pa rin sa cabinet, pero sino ang uubos? Bawat patak ng luha, tanong ko, okay ka ba sa iyong pagtulog? Basang-basa ng luha ang aking nunan, durog na durog ang loob. Kung alam ko lang ang daan, paakyat sa langit, gusto kitang ipagsisigawan ng buong buo. Kaya tanging magagawa ko ay taimtim na panalangin, humihingi ng isang milagro.